Isang magandang at pinagpalang araw na naman mga ka-DNC. So for today's video, meron tayong Nissan Altima na pinagmamayari ni Doc. So ang nirereklamo niya ay meron daw langit-ngit sa ilalim. So kaya naman hindi na tayo nagsayang ng panahon, tinest drive na agad natin. So upon checking, wala naman tayong nakita habang si Doc ay naghihintay dito sa warehouse. Habang kami ay nagte-test drive, talagang inuga-uga ako ng mabuti yung manibela habang umaandar to make sure na wala tayong maririnig na langit-ngit or any kalampag. Pero wala talaga eh. So pero meron nirereklamo si Doc. So hindi pa rin kami nagpasigurado, so sinabi ko kay Mark na kailangan natin i-check yung pang-ilalim. So agad-agad namin nilagay sa lifter, inangat, sinilip ang ilalim. So kung makikita nyo, masinsin namin chinek yung mga bushing, tie rod, yung stab link, yung lower arm and everything, just to make sure. Pero yun nga, upon checking, wala talaga kaming makita. So hindi namin alam kung guni-guni lang to ni Doc o baka naman naglalambing lang at gusto lang ma-check ang kanyang sasakyan kung may sira ba talaga o wala, o kung magsasabi kami ng totoo. Kasi dito sa DNC, kapag walang sira, hindi namin kayo gagawan ng sira. Kaya naman napa-okay si Doc sa amin, sinabing okay daw ang sasakyan.